ayun na nga, gagala na naman kami. And this time, damay-damay na with my barkadas. And this time, we're on our way to Sorsogon! A few moments later. And after 2 hours of trip, and somehow nakatulog nga ako sa trip namin. And yes, I'm still pretty while I'm asleep. But yes, focus tayo sa daan. So, eto na nga, nakarating na kami sa GABZ'K. And kung gusto mo naman mag-book sa kanila ay available sila on-site and online. As for the look impression, sa labas niya pa lang at sa desk ay napaka-welcoming and homey niya na. And they do have a little store here. And also, we have this cute staff na winelcome kami. Meow. Yes, hindi na nga ako nagpadikoy-likoy pa at ako'y nag-discover na from every corner of this inn from top to bottom. At ayan nga, may appreciation video tayo ng likod ko habang paakyat tayo sa second floor. And as we reach the room, oh my gosh guys, so ayun nga, may sarili kaming bunker beds with air condition and may pa-TV pa sila. And to the corner of this room, we actually have our own CR na may heater. Oh, anong laban ng CR mo dyan? Yes, appreciating also the other rooms na aming na-discover, which is very comfortable. And again, may CR and TV din. Take note guys that every room we catch on has a smart TV. And kung feel mo naman mag-relax o kaya naman magpasampal sa init, meron silang balcony sa second floor. Eh, anong ginagawa mo dyan? During our stay, we also have our very own amenities. Amenities? So we did our little unboxing of our amenities and we have our soap sa mga nangangasim, toothbrush for freshness naman. At syempre, hindi ka makaka-toothbrush kung walang toothpaste. Tanga lang B. And lastly, we have our shampoo. At makakaligo ka pa naman kung walang towel. Syempre, meron tayo niyan. And during our stay ay naka-interview nga namin ang isa sa mga staff ng inn. Ang GABZ'K, kaya pinangalanan siyang GABZ'K dahil ang may-ari po nito ay may 3 anak na nagsisimula ang kanilang pangalan sa letter K. Gabito po ang ano nila, full name, kaya GABZ'K. 3 anak, Kean, Kenneth at saka Casey. Gabito, kaya parang sinort siya, pinasosyal, GABZ'K Travellers Inn. Ano talaga siya, Baguio style. Kasi yun din ang comment ng mga guests, ang mga kwento sa amin. Kaya binabalik-balikan siya. Mostly po ma'am, ano yung mga customers po na nag-check-in po dito? Company and family. Yun ang halos madalas. Company and family. Kasi di ba, share room naman ito. Overall po ba yung room nyo, pang ilang packs po siya? Mga 27 packs. Separate yung mga extra bed. Pero ang capacity niya is 27. Madalas namin na. Kasi 4, 6, minsan extra bed. Pero karamihan dito nag-check-in, family room, sa isang room, nagsasama-sama. Yung rooms naman po, paano nyo po siya i-maintain? Alin po? Yung mga rooms nyo po. Mini-maintain, unang-una, siyempre, cleanliness. Yun yung pinakauna kasi yun naman ang madalas na dapat. Tsaka siyempre, kung ano yung needs ng guest, hanggat kaya mo ibigay lahat ng mo, kahit 24 hours ang na ibigyan sila ng oras. In terms of time po ba, 24 hours lang po nag-check-in dito yung guest po or mga humihigit pa naman? Humigit. Madalas dito, 1 to 7 days. May nag-iisang buwan. Kaya kilala na namin ang mga guests namin kasi pabalik-balik na lang. Papasalamat kami kasi lagi pa, kumbaga, nagustuhan siguro ang aming yung namin. Overall, during our stay, we truly enjoy our bonding moments. Ano na?